And ito guys, legit na legit guys. So ito nga po yung winidraw ko nga po dito sa application na to. So ayan guys, 456.30 pesos. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Dito nga po sa video ko guys is kumita ako ng 456.30 pesos na pwede natin ilipat sa Gcash. And ilalagay ko po sa description yung link para ma-download nyo to. And para ma-withdraw po natin is click lang natin yung PayPal. So i-withdraw ko na po yung 456.30 pesos. And ilalagay nyo lang po dito yung PayPal email nyo para dun po siya papasok. And click lang yung request payment. So ayan guys, pending na po siya. Then i-refresh ko lang to guys. So ayan guys, no, pagka-refresh ko is complete na nga po yung nakalagay sa kanya. And ito guys, yung na-receive kong email galing nga po dito sa Apple. So ayan guys, sinend nga po nila yung 456.30 pesos. And ito guys, legit na legit guys. So ito nga po yung winidraw ko nga po dito sa application na to. So ayan guys, 456.30 pesos. So dito guys, para makapag-start kayo is i-download mo lang yung application na pinaste ko sa description ng video. So dito guys, mag-a-answer ka nga lang ng survey at bibigyan ka nila ng bayad sa pagsagot mo ng mga survey. So kagaya nga nito guys, fill up lang natin yung mga kailangang sagutan. And ang maganda dito guys is everyday may survey sila. So lagay nyo siyang i-check. So ayan guys, yan pa lang yung sample ng survey dito. And ngayon, ituturo ko kung paano mas mapaparami ang mga survey na lalabas sa inyo. Then ito guys, click nyo to. Then settings. Then click nyo yung survey frequency. So, i-click nyo yung as many as possible. Ayan. Then, maximum length, any length.
So sa survey yan guys, yung tinutukoy dyan. Para kahit anong survey, pwede kayo. Then, click nyo rin yung your profile. Ayan. Ayan guys, kailangan nyo lang sagutan lahat ng nandyan. Mula auto hanggang sa pinakababa. Yung travel. Isa-isahin nyo yun guys kasi dyan magbe-base yung survey. Needed ma-fill up yung profile kasi dito i-base kung eligible kayo sa survey. And para mas maraming survey guys. Like ito, do you have access to a car? Submit nyo lang yung sagot nyo. Yan, lahat ng tanong na nandyan. Then ito, mayroon silang binibigay na points kada survey. So ito, so ayan guys. Ganito lang yung mga survey na lumalabas. So ayan guys, natapos ko na yung survey. So, yan na yung lumabas. Survey complete. So ito, tatry na natin mag-cash out using PayPal. And then, ilalagay lang natin yung PayPal email natin para dun siya papasok. So, 150 po yung minimum to cash out. And ayan guys, pending na yung 150 pesos at nabawas na dun yun. So ito po, pagka-open ko ng PayPal ko, ayan, bumungad na yung 150 na niredeem ko sa Atapol. At napakasaglit lang niya guys. At minuto lang at marireceive mo na agad yung cash out mo. Basta guys, don't forget na ma-fill up nyo yung mga tanong dun sa your profile kasi mabibigyan ka ng mga survey and mas marami kung mapifill up nyo lahat yan isa-isa. Ayan. So, katulad nito guys, pag nasagutan mo to, may 38 pesos agad na ibibigay. Ayan. So, ayan po guys. Sana nakatulong yung video ko para maka-earn pa tayo kahit nasa bahay o nagtatrabaho pa tayo. And guys, don't forget to subscribe and hit notification bell para updated kayo sa mga susunod naming video. Ingat kayo guys and God bless. Hidden word mental.